Let's go! Let's go! Ah, ano nang record? Let's go! Let's go! Morag wala. Wala kasabay. Hello. Wala akong long arm, firearm. Pistula lang. Kunin ko tong sasakyan. Bulletproof. Ah, sundo. Sunduin kita ba? False alarm. Sorry. Pindot. Times 2. Pwede na yan. My car. Careful. Ambush. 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 Nalagay tayo kung dito. Ambush. Saan? Sige. Kalaban na sa mga balay. North 15. Asa? May sakyanan? Ano ko nakita? Nag-heal ka? Eh, o nga. Ah, down ako, down ako. Anak ko nimo, anak ko nimo. Gakaigan mo ko ba? Sa likod. Ah! Tago. Dito, dito ako. I-heal ko ba? Kapit ako mamatay. Tago dun eh, tago dun. Ayuhay, galing. Diyan sa likod, diyan sa likod. Yung bahay. Gilid ng bahay, left hand ng bahay. Ah. 240 west, 240. Hindi ko sila nakita kung saan. Tinamaan na ako bigla. Nakadapa or ano? Galing sa northwest 300, 320, 320. Halika dito, halika dito. Gapang ako. Kaya yun. Yung bahay pa rin. Oo, okay, okay. Nakadapa? Wala akong makita, pre. Wala akong makita. Kaya yun. Wala akong makita. Secure natin to. Dito tayo. Tayo malis. Dito na tayo. Kasi nasa gitna lang tayo. May drop sa southeast 150 by hand. May madaming bukit.
Galing talaga sa 300 yung putok. I-plank ko dito, i-plank ko. Ba't galit siya sa sasakyan natin? Talaga akong makita dito. Saan kaya to? Saan yung circle? Sakay, sakay, sakay. Sasakyan. Hindi na? Ah, sa bahay tayo. Go, go, go. May sasakyan sa likod natin. Sasagasaan na tayo nito. Wala, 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 wala. Let's go, let's go. Pasok sa bahay. Saan ka? Dito ko sa baba eh. Barilan sila doon. Nasa bundok ka pa? Dito na ako sa baba. Lagi-lagi, gitira ko na rin. Sige lang, sige lang, sige lang. Heal mo na ako, heal mo na ako. Saan tumitira sa akin? Sa bundok sila? Hindi ka pa pumasok ba di ba? Dito ka ba sa kaan? Kita kita dito. Hindi ko makita kung sino yung tumitira sa akin. Andyan lang yan. Dapa. Ayaw bumaba dito. Pero makikita kapag takbo mo. Takbo na, no choice. Takbo, no choice. Smoke. Andyan yung gas. Hindi ka dito sa akin. Talon-talon lang pag babarilin ka. Parang nasa bahay eh. Ayun, na sniper. Hindi ko makita kung saan. Wala sa bintana, wala sa taas. Ay, ayos, Bray. Dito tayo sa atin. Ayos, ayos. Nasa atin ang bilog, nasa atin ang bilog. Nasa atin ang bilog. Heal, nasa atin ang bilog. 10, so 8. Kaya nagbarilan sila sa 210, Southwest 210. Southwest 210. May sasakyan sa 105. Kulang sakay. Kalaban nasa 105 na building, nasa loob. Eh, bumabaril sa atin eh. Ayaw ko lang tumayo kasi tinatamaan niya ako eh. Saan? Hindi ko makita. Southeast 150. Nasa 150, meron din sa 240. 210. Saan tayo? Nasa bilog tayo. Woohoo! Tatakbo na kasi andyan na yung bilog. 240. Nakatingin ako sa 240. Nakatingin ako sa 240. May yapak. May footsteps. Pasok ka dito sa akin.
Dito yung bilog sa akin. Nice, nice, nice. Ayan mo muna, ayan mo muna. Ayan mo muna. Nice, nice. Nice one. Halika dito sa akin, bay. Sniper West 26255, 260. Itong tatlong bahay na to, tower. Ilan na lang? 5, 5. Nice, nice one, nice one. Southwest 105 yon. Ano ba ka? Hagis ng hagis. Building na 285. Meron dito, meron dito. Tingnan ako, titingin dito. Diyan ka tingin sa 105. Ako titingin. Nakatingin ako sa 285 na building. 285. Hindi ko pala napatay yung sa 105. Hindi bumilang eh. 285, 285. Pero 5 pa sila. 4. 4. May naglahagis ng smoke. May naghagis ng smoke. Diversion, diversion. Nasa kaliwa siguro yon or sa kanan. Diversion lang yung smoke. Oop, oop. May naghagis. Diversion lang yung smoke. Diyan ka lang ba ya? Kasi expose ako dito eh. Nasa labas ng pader. Dalawa, dalawa. Nice. May isa pa, may isa pa. May isa pa. Dalawa na lang ba? Dalawa. Ha? Wala na. Yan na yan. Dalawa, dalawa. Nasa 285 siguro, no? Na building. Base ng building by nasa base ng 285, 300. Okay, okay. Wala kang nade by? Wala na akong grenade. Diversion, diversion, smoke. May tinapon ako. Hagis mo doon banda sa pader. Hagis mo sa pader para tatakbo siya daw. Yan. Nice. Diversion. Wala. Reload, reload. Wala na akong meds. Nandiyan siya ba? Nandiyan siya. Ako yan, ako yan. Nasa labas ng wall. Nasa pader. Okay, okay, okay. Isa na lang, bay. Isa na lang. Andun sila. Okay, andun sila. Siya lang. Gagapang ako dito sa kabila, sa labas ng pader. Ikaw sa loob ka lang. Ang galing ba? Yes! Woohoo! Galing. Pusit ba? Yes! Yeah! Chicken dinner!